Human Trafficking. Ayan. Dahil nga po, yung isang balita, mga boss, yung isinampang kaso dyan sa dabaw, mga bossing, is yun, available pa yun eh. Diba? Kung hindi ako nagkakamali, yung isinampang kaso sa dabaw, eh yun yung sexual abuse. No? Kung hindi ako nagkakamali, na medyo, kumbaga, inaano ko lang sa isip ko eh. Ito naman po, yung sa malapit po sa Pasig, o sa Pasig, mga kababayan, nako, ito po yata yung ano, um, walang bail, mga bossing. Human, qualified human trafficking. Ano, sabi ni Richu, Good morning po, pag ganyan daw po ang case file, qualified human trafficking, no bail daw po. Yes, sabi. Opo, mga kababayan, lalong-lalo na po kung may mga kabataan diyan, may mga menor de edad po, mga bossing. No? Nobelian 'yan, sabi ni Sir Oliver Biray. No bail yan, Boss Mark, human trafficking eh, mga minors pa 'yan. 'Yan po. Kung sakali, no, na ito ay dininig, habang dinidinig po to, mga kababayan, kunyari, okay na, o, ganito, ganyan. Sige, kailangan i-proceed to. 'Yung ano natin, 'yung kaso natin, habang dinidinig po 'yan, mga kababayan, ay eh nasa oblo, 'no? Hindi po hindi na po pwede yan sa Senate. Hindi na po pwede sa loob ng Senate ikulong 'yan, mga kababayan. Ang longko niya po niyan, mga bossing, ay eh doon talaga sa oblo, mga kababayan. Habang dinidinig po 'yan, mga boss, hindi pwedeng pakalat-kalat si Pastor Kibuloy. Hindi pwedeng pakalat-kalat si Pastor Kibuloy, mga kababayan. Matindi mga alagad ni Kibs. Yung mga nanlilimos sa ibang bansa, ang tatapang at kapal ng mukha, parang obligasyon mo magbigay para sa luho ni Pastor Kibuloy. Ano po ba yung mga nagiging luho ni Pastor Kibuloy? Um, mga jet fuel, mga ganon? Ano? So lalong magagalit malamang ang mga supporter nito, ano Pero mga kababayan, merong isang sumagot sa akin sa TikTok. No, sabi niya, Senate lang naman eh tinawag mo ng pogante. Sabi ko, ano tawag mo doon nagtatago? Oh, hindi pa din nagpapaaresto hanggang ngayon. Ano tawag mo doon sa sabi ni Makanyas? Eh ano sabi ni Makanyas? hindi papahuli ng buhay. O, oh, alagad ng batas ang mga gustong humuli sa kanya, ang gustong umaresto sa kanya, mga kababayan. O, oh, ano tawag mo doon? Pugante. At hindi lang po dito sa Pilipinas, mga kababayan. Kasama din po ang Estados Unidos, mga bossing. Meron pa pong mga kaso doon, mga kababayan. No, at ito nga po, yung human trafficking, ito ang tanong natin sa ang ganda ng ngiti ng anak ko. <laughs> Good morning! Oh, so, ang tanong mga kababayan, kung sakali na magpatuloy-tuloy po mga boss, nako, ano yung mga kaso dito sa Pilipinas at yung mga kaso doon sa mga sa Estados Unidos, saan po kaya ang ma, ang mauuna at saan po kaya mas mabigat, no? Dito kaya sa Pilipinas na kumbaga, parang Oh, dito sa amin yan. Dito litisin yan. Kasi dito yung mas mabigat. Or sa Amerika, yung extradition o yung pagpapapunta kay Pastor Kibuloy dahil mas mabigat doon. Ito po, um, literal na tanong ko yun. Dahil, kumbaga, wala po tayo sa, hindi ko kabisado yung mga ganyan, mga kababayan. So, sabi dito ni di per, uh, Bertoy, pag guilty, ang hatol, ilang babae ang ginahasa ng pastor, bulok na bulok ang aabutin sa kulungan. O, biruin nyo yon? Tapos, sasabihin ng ibang mga supporter na kay pastor ang huling halakhak. Mga kababayan, sino po ang humahalakhak habang nagtatago ka? Stress sa utak yon, Stress sa buhay yon. Yung sinasabi na nasa amin ang huling halakhak. Stress ka yan. O. Biruin mo, sabi Sabihin mo na, okay. Dito sa Pilipinas, sabihin na lang natin, no? Wala, hindi tumuloy, ganyan. Kunyari lang, ha? Pero tuloy na tuloy yan. Hanggat ngayon, tingnan mo, stress, stress yan. Naniniwala ako kay Pastor Kibuloy. Sabihin mo nang walang patawag na Senate, walang patawag ng Congress, walang kaso dito sa Pilipinas, sabihin mo na. Pero doon sa Estados Unidos, meron. Araw-araw iniisip ni Pastor yan. No? Biro hey, mo, paano kaya pagbiglang biglang binuksan na yung kaso ko o oh, inunsealed yung kaso ko do sa ano sa Estados Unidos. Kahit yung tipo bang wala na natambakan na, hindi na umuusad. Nandun pa din po sa utak ni Pastor na paano kaya pagbiglang biglang binuksan, which is nangyari po last week o last two weeks ago. Oh. Mga kababayan. Wala pong huling halakhak sa taong um, pugante, sa taong magtatago at sa taong um, may kinakaharap na mga kaso. Wala pong ganyan. Ngayon pa nga lang po eh itong pag-serve ng um, waranto warrant pares kapag na-serve po mga kababayan o hindi man mai-serve, no? Dahil nga magtatago daw po or sabi-sabi no or um, hindi papahuli ng buhay, hindi man, no? Mangyari na talagang madala sa Senate. Halakhak pa din po yan ni Risa Ontiveros. No? Kasi nasa sa kanila yon yung pagtatago na lang. Pero yung sasabihin ng mga supporters na nakipastor kibuloy Buloy ang huling halakhak kasi hindi siya magpapahuli. <laughs> ang tatalino ninyo. <laughs> Gago, di ba? <laughs> ang tatalino ninyo. Mga bossing. Unang-una, um, ang hirap ng kalagayan niya ngayon. No? Wanted sa Pilipinas, wanted magiging one, ah, wanted sa Estados Unidos, wanted sa Pilipinas. Nabuksan, na unsealed um, yung mga kaso sa Estados Unidos. Ibig sabihin, um, kasama na po ang Interpol na pwedeng um, makipag-organize sa kanila upang mas lumawak yung mga um, ahensya na pwedeng humuli sa kanila at iba't ibang mga kapulisan ng iba't ibang bansa, ipit na ipit po mga bossing. Kaya yung mga jet, jet, uh, malabong magamit po yan. Dahil syempre, lalapag yan sa mga airport, mga bossing, eh nandyan yung mga kapulisan. Syempre, bawat airport po, mga kababayan, nalalapagan yan. Mga bossing, aalarma po yan sa gobyerno. Sa mga gobyerno, na kusan pupupuntahan.